Who knows if this is actually... Mahirap nga bang i-master si Lunox? Sa Mobile Legends guide na ito, pag-uusapan natin lahat ng tungkol kay Lunox. Pero bago tayo magsimula, every weekend meron akong giveaway. Kung gusto mong sumali, ang kailangan nyo lang gawin, i-like ang video na to, mag-subscribe, tapos i-share nyo ang video na to sa kahit anong social media platform. Then, i-screenshot nyo, tapos i-send nyo sa Master the Basic Facebook page. Ilagay nyo na rin yung ID number nyo tsaka in-game name. Kailangan kumpleto gaya ng nasa example kasi ito yung required. Tapos samahan nyo na rin ng hashtag JustMasterTheBasics. I-announce ko ang winner every weekend. Kaya dapat tapusin mo ang video na to at kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati na rin yung notification bell. Okay? Let's go! Unahin muna natin yung skills ni Lunox. Para mas maintindihan mo yung skills ni Lunox, kailangan mo lang tandaan yung light tsaka dark. Yung light, yan yung dilaw na nasa ilalim ng buhay ni Lunox. Yan din yung tinatawag na order. Yung dark naman, yun yung purple sa ilalim ng buhay ni Lunox. Tinatawag din yung chaos. Ngayon, punta muna tayo sa passive ni Lunox. Ito yung tinatawag na Dreamland Twist. Ang effect ng passive na to, hindi pwedeng tumanggap ng kahit anong CD reduction si Lunox. Kaya kapag nag-build ka ng kahit anong CD reduction sa kanya, matatransfer yun pwedeng sa Magic Pen o kaya naman Physical Defense or Magic Defense. Depende yun kung naka-light or dark siya. Kapag naka-light, yung cooldown reduction malilipat sa Physical tsaka Magic Defense. Kapag naman naka-dark, mapupunta siya sa Magic Pen. Dito makikita mo kapag bumili ako ng cooldown reduction tapos nasa light yung skill ko, madadagdagan yung physical tsaka magical defense. Kapag nilipat ko naman siya sa darkness, madadagdagan naman yung magic pen. Ibig sabihin, kapag nasa light ka, mas makunat ka. Kapag nasa dark ka, mas malaki yung damage mo. Punta naman tayo sa first skill ni Lunox. Dalawa yung first skill ni Lunox. Una, ito yung tinatawag na Starlight Pulse. Kapag ginamit mo to, lahat ng tatamaan ng skill na to, magiging lifesteal niya. Ito rin yung skill na kailangan mong gamitin para malipat mo yung darkness papuntang light. Kaya mo rin mag-stack ng hanggang 2 light. Ang kinaganda sa item na to, kapag mas marami kang target, mas malaki yung heal na makukuha mo. Isa pang first skill niya, ito yung tinatawag na Chaos Assault. Tatawagin rin natin itong second skill para hindi tayo malito. Sa skill naman na to, ito yung nagbibigay ng damage kay Lunox. May additional damage kasi to depende sa laki ng buhay ng hero. Meron din tong 10% slow every 1 second. Ito naman yung kailangan mong gamitin pag gusto mong lumipat from light to dark. Sunod na skill niya, ito yung tinatawag na Cosmic Fusion. Meron tong damage tsaka 40% slow. Wala namang kakaiba sa skill na to. Mas malaki lang yung magiging damage niya kapag nasa chaos ka dahil nga sa additional magic pen. Pagdating naman sa ulti, dalawa rin ang ulti ni Lunox. Isa para sa order, isa para sa chaos. Unahin muna natin yung ultimate niya kapag nasa light. Kapag ginamit mo to, hindi ka tatablan ng kahit anong damage. Lahat din ng kalaban na malapit sa'yo mababawasan. Kapag ginamit mo naman yung ulti niya sa dark, magdadash ka kung saan mo gusto, tapos hindi magko-cooldown yung second skill mo. Ibig sabihin, pwede mong gamitin yung second skill mo ng sunod-sunod, kaya malaki yung damage niya. Ngayon, punta naman tayo sa tips and tricks. Unahin muna natin yung first skill at second skill. Yung first skill at second skill niya, pwede mong gamitin kahit wala kang target. Ibig sabihin, pwede ka magpalit from light to dark or dark to light anytime na gusto mo. Pagdating naman sa third skill, pwede mong pagsabayin yung first skill at third skill o kaya naman second skill at third skill para sabay lumabas. Basta unahin mo lang i-click yung first or second skill bago ka mag third skill. Maganda yun para mas sulit yung damage, mas mabilis mong tatamaan yung mga kalaban. Ganon din kapag ginagamit mo yung ultimate ng darkness. Pag pindot mo ng ultimate, second skill, third skill, tapos puro second skill na. Pagdating naman sa ultimate niya, ang pinakamadaling combo is yung ultimate ng light, tapos
tsaka ka mag-ultimate ng darkness. Tatandaan mo lang na dapat isang dot lang yung light or darkness mo para mas mabilis kang makapagpalit. Ang hindi nga lang pwede is kapag nag-ultimate ka ng darkness tas ginamit mo yung second skill mo, mahihirapan kang bumalik ng order. Kailangan mo pang hintayin yung cooldown ng first skill 2 beses bago ka makapagpalit papunta sa order. Pero may mga paraan para mapagsabay mo sila. Una is yung naka-ultimate ka ng light pero pwede ka mag-ultimate ng darkness. Para magawa mo yun, kailangan nga lang medyo mabilis yung pindot mo. Para magawa yun, habang nasa light ka, kailangan pindutin mo yung second skill tsaka ultimate ng halos magkasabay. Mapapansin nyo na habang naka-ultimate ka ng order, pwede mong gamitin yung ultimate ng darkness. Para naman magawa mo yung dash tapos ultimate ng order, pwede mong gawin is ultimate ng chaos tapos first skill tsaka ka mag-ultimate ulit. Maganda to kung pantatakas mo. Ang problema nga lang kung mag-i-in ka, parehong ultimate mo yung magko-cooldown agad. So masasayang lang yung mga ultimate mo. Magagamit mo rin yung ultimate niya para tumalon sa mga wall. Pero sa mga maliliit na wall lang. Basta tatandaan mo lang ang pinaka-importante kay Lunox is yung passive niya. Dapat nasa gitna lang lagi yung light tsaka dark. Huwag mong hahayaang nasa dalawang first skill o kaya nasa dalawang second skill yung passive niya. Para mas mabilis kang makapagpalit ng ulti. Pagdating naman sa spell at emblem, tingin ko bagay kay Lunox yung Retribution. Dahil nga mid lane siya para mas mabilis siya makakuha ng mga buff tsaka jungle creep. Pero kung magsa side lane ka, possible din naman yung flicker. Mas mahihirapan ka nga lang kumuha ng buff. Pagdating naman sa emblem, bagay kay Lunox yung magic worship para mas mabilis siyang makapag-burst ng mga kalaban. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin ko na bagay kay Lunox. Importante lang kay Lunox, una is yung kanyang spell bump or yung magic lifesteal, tsaka yung burst damage niya. Kung mabilis ka nakapag-farm, pwede mong unahin yung lightning truncheon, tsaka ka mag-concentrated energy. Kung may kalaban naman na kailangan mo gamitan ng necklace of Durance, pwede mong i-second item agad yon para doon ka na kumuha ng magic lifesteal. Kung tingin mo hindi ka gana makakuha ng buff o kaya naman nasa side lane ka, pwede ka mag-enchanted talisman para sa mana. Tapos pagdating naman sa third hanggang last item, depende na yun sa sitwasyon. Para mas maintindihan mo yung mga item build, meron akong ginawang item build guide, part 1 at part 2. Magkakaroon din ako ng part 3 para sa mga items na wala pa doon. Pagdating naman sa playstyle, hanggat maaari kailangan ni Lunox ng buff kasi mabilis siyang maubusan ng mana. At dahil malakas din si Lunox sa early game, kailangan mo agad mag level 4 para mabilis kang makapag-hunt or makapag-rotate sa ibang location. Importante din kay Lunox yung positioning. Kailangan hindi ka basta-basta papasok. At dapat piliin mo maiki yung skill na gagamitin mo. Basta tatandaan mo kapag naka-dark ka, tapos nag-ultimate ka, tapos ginamit mo yung second skill, mahihirapan ka nang bumalik sa light. Ibig sabihin, wala ka ng pantakas. Mas madali ka na nilang mapapatay pagkatapos mong gamitin yung dark. Para naman mas maintindihan mo kung ano pa ang role ng isang mage, meron akong ginawang mage guide na pwede mong panoorin. Pagdating naman sa pag-counter kay Lunox, mas madali mo siya maka-counter kung naiintindihan mong skill niya. Importante din na meron kayong crowd control. Kung yung Lunox na kalaban nyo ay sinasagad niya yung first skill tsaka second skill niya, mas madali nyo siyang mapapatay kasi isang ultimate lang yung magagamit niya. Kung gagamitin niya naman yung ultimate niya ng darkness, mas maganda ma-crowd control nyo siya kasi 4 seconds yung tinatagal ng ultimate na yon. So after 4 seconds wala na siyang ultimate. Kung wala naman kayong crowd control, hanggat maaari layuan nyo lang si Lunox kapag nag-ultimate siya ng darkness. Pagdating naman sa item, magandang pang counter sa kanya is yung either Athena Shield para hindi ganun kasakit yung second skill o kaya naman pwede kang mag-immortality para kapag napatay ka niya, pag nabuhay ka wala na siyang ultimate. Kung gusto mo naman makita kung paano ko ginamit si Lunox sa rank, meron akong Lunox gameplay na pwede mong panoorin. Sana marami ka natutunan sa guide na ito. At dahil umabot ka sa dulo, gusto ko yung mananalo sa giveaway, yung umaabot sa dulo ng video. Para malaman ko kung umabot ka, kailangan mo sagutin yung tanong ko.
isend mo sa Master the Basic Facebook page yung magiging sagot mo, kasama na rin yung screenshot kung saan mo na-share yung video. Ang may pinakamagandang sagot, siya yung mananalo sa ating giveaway. Ang tanong ko, kung pinanood mo ng buo ang video na to, ano yung mga importanteng bagay na dapat mong tandaan kapag gagamitin mo si Lunox? At kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.